Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Bakoy. Taong 1977, Nauhan, Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalang tao ang asawa ni Bakoy. Nasa pangatlong buwan na yon, kaya matindi ang kanilang pag-iingat sa daladala nitong supling. Dahil sa namamalagi itong sila Bakoy sa bahay ng kanilang mga magulang, kung kaya't nagagawa nitong iwan ng panatag ang kanyang asawa sa kanilang tahanan. Marami kasi siya noong inaasikasong trabaho para lamang maitaguyod ng husto ang kanyang pamilya. Dagdag isipin din noon para kay Bakoy ang karagdagang gastusin nila sa kanilang tahanan kapag nanganak na ang kanyang asawa. Kung hindi ninyo na itatanong, ang trabaho nitong si Bakoy sa kanilang lugar ay pagsasaka at pangingisda sa sapa. Wala siya noong naging maayos na trabaho, gawa ng lumaki siyang mahirap at hindi nagawang makatungtong ng paaralan. Nais man niyang maghanap ng mas disenteng trabaho sa bayan, subalit alam niyang walang tatanggap sa kanya sa kahit na anong uri ng trabaho, maliban sa pagpasan ng mga mabibigat na bagay. Kargador kumbaga. Dahil sa mas nakakapagod ang pagiging kargador, kaya ninais na lamang niyang manatili sa kanilang bukirin upang pagyabungin ang kanilang mga aanihing pagkain. Isang araw, habang naglalakad patungong bukid itong si Bakoy, bigla siyang nakasalubong ng dalawang babaeng merong daladalang piko at sako. Agad nitong nakuha ang kanyang simpatsya dahil sa pansin niya sa mga ito ang pagiging salat sa pamumuhay. Siyempre, kahit mahirap itong si Bakoy, marunong din naman siyang tumingin ng kanyang kapwa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, ay hindi nagagawang tumingin sa kanya ng dalawang babae. Nakatingin lamang yun sa lupa habang patuloy na naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa awa noon ni Bakoy, siya na ang unang nagpansin sa mga ito upang makuha ang kani-kanilang mga atensyon. Mga ale, pasaan ho kayo? Tanong ni Bakoy. Nang marinig ito ng dalawang babae, bigla naman itong tumigil sa kanilang paglalakad at dahan-dahang tumingin kay Bakoy. Wala ho kaming direksyon, Manong. Naghahanap po kasi kami ng bukid na maaari naming pagsakahan. Wika ng isang babae sa napakalambing nitong tinig. Nang marinig ni Bakoy ang sinabi nito, agad din naman niyang iprenesinta sa dalawang babae ang bukid na kanyang sinasaka. Aba, tamang-tama ho ang punta ninyo dahil tutungo ko ngayon sa bukid para mag-ani ng mga kamote. Sumama na kayo sa akin para kahit papano makatulong ako sa inyong problema. Sagot naman dito ni Bakoy. Nang marinig ito ng dalawa, ay nagtinginan lang naman ito bago ngumiti kay Bakoy. Dahil sa kanyang pangyayaya noon sa dalawang babae, kung kaya't hindi na nakatanggi pa ang mga ito. Sa pagdating nila sa bukid na kanyang sinasaka, doon ipinakita ni Bakoy ang medyo may kalaparan niyang taniman ng mga kamote. Ilang minuto lamang ang lumipas, nag-umpisa na nga silang mag-ani ng mga bungang kahoy sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aani, pansin ni Bakoy ang pagiging masaya ng dalawa habang patuloy na iniaahon sa lupa ang mga kamote. Kahit alam ni Bakoy na wala siya noong may uuwi sa kanyang pamilya,
ay pinili niya pa ring tumulong sa kapwa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw na yon, naging masaya naman ang kanilang pag-aani. Halos naubos nila noon ang lahat ng tanim niyang kamote dahil sa bilis ng kanilang pagtatrabaho. Magtatatlong sako din noon ang kanilang nakuha, kaya na may sapat lamang ito para sa pangangailangan ng 2 babae. Habang bumababa sila sa bukid, patuloy pa rin ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga bagay na nais nilang talakayin. Doon na pag-alaman ni Bakoy na nakatira pala ang 2 babaeng yon, di kalayuan sa kanilang tinitirhan. Habang patuloy niyang pinakikinggan ang istorya ng mga ito, hindi niya maiwasang magtaka sa kadahilan ng halos doon na siya lumaki sa lugar na yon. Subalit hindi niya pa nagawang makita ang pagmumuka ng mga ito. Nalibot na rin niya ang kabuuan ng kanilang baryo, pero wala ni isa sa kanyang mga alaala ang tumatak sa pagkakakilanlan ng 2 babae. Nang marating nila ang tahanan ni Bakoy, agad din namang nagpaalam ang mga ito ng buong kagalakan at pasasalamat. Mauna na ho kami sa inyo, Ginoo. Maraming salamat ho sa mga kamoteng ibinigay ninyo. Wika ng isang babae. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman nilang pag-alis sa pamamahay ni Bakoy. Wala nang nagawa noon si Bakoy kung hindi ang magpaalam habang nakangiti. Sa pagpasok niya sa kanilang bahay, agad din naman niyang inilahad sa kanyang asawa at mga magulang ang nangyari sa kanyang mga itinanim. Nang marinig ito ng kanyang asawa, hindi nito napigilang magalit dahil sa kanyang ginawa. Bakoy, hindi ka ba nag-iisip? Alam mong manganganak ako, tapos ganyan pa ang ginawa mo? Paminsan-minsan naman, Bakoy. Hindi naman masama ang mag-isip ng iyong pangsarili, lalo na't kung para sa iyong pamilya to. Galit na wika ng kanyang asawa. Hayaan mo lang yun, mahal. Marami pang darating. Tsaka, hindi naman mahalaga ang salapi. Ang mahalaga nakatulong tayo sa kapwa. Hayaan mo, gagawa na lang ako ng paraan para makabawi sa inyo. Wika ni Bakoy. Nang marinig ito ng kanyang asawa, hindi na nito ninais pang magsalita ukol sa kanyang mga sinabi. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang kumain ng kanilang panggabihan. Habang sila ay kumakain, ay walang naging imikan sa kanilang pamilya dahil sa mga ginawa ni Bakoy noong mismong araw. Sa pagsapit ng oras ng tulugan, habang nakapikit itong si Bakoy, bigla na lamang siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang makarinig siya ng mga yapak sa kanilang bakuran. Ang agad na pumasok sa isipan noon ni Bakoy ay maaaring merong mga magnanakaw ang nag-aaligid sa kanila, kung kaya't agad din naman niyang kinuha ang isang patalim na nakasukbit sa kanilang dingding. Nang magising noon ang kanyang asawa, agad din naman niya itong sinabihan na tumahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang narinig ang mga ito na kumaripas ng takbo papalayo sa kanilang kinaroroonan. Nang maramdaman ni Bakoy na wala na ang mga nilalang, ninais na lamang niyang humiga na sa kanilang higaan habang patuloy na nakikiramdam. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, muli na naman siyang nagising nang marinig niya ang isang kakaibang huni ng ibon di kalayuan sa kanilang tahanan. Alam niyang hindi ordinaryo ang huni na yon, sa kadahilan ng parang sa tiktik ang huni nito. Halos pabulong na lamang ang huni na yon, subalit patuloy niya pa rin itong nararamdaman at naririnig.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nakarinig sila ng pagkalampag sa kanilang bubong na para bang merong hayop ang dumapo roon. Dahil sa mga pangyayari, kung kaya't napilitang gisingin ni Bakoy ang kanilang mga magulang. Bakoy! Ano bang nangyayari? Tanong ng kanyang ama. Tay, may aswang ho sa labas ng bahay. Pakinggan nyo. Bulong naman ito. Nang marinig ito ng ama ni Bakoy, agad din naman itong tumahimik upang pakinggan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang humuni ang tiktik na siyang labis nilang ikinatakot. Walang sabi-sabi, agad namang kumuha noon ang ama ni Bakoy ng isang dakot ng asin, tapos isinaboy sa labas ng kanilang bahay. Pinadaan niya ito sa siwang ng dingding, nang sa gayoy hindi niya na kinakailangang buksan ang pinto o bintana. Matapos itong gawin ng ama ni Bakoy, mas lalong lumakas ng lumakas ang huni ng tiktik. Walang patid din ang pagkakalampag nito sa kanilang bubong na para bang hindi ito nasiyahan sa ginawa ng ama ni Bakoy. Dahil sa pagtaas ng tensyon noon sa kanilang tahanan, kung kaya't hindi na napigilan ng kanyang asawa ang magsisisigaw dahil sa takot. Patuloy lamang ang pagsigaw nito habang nakahawak sa kanyang dalawang tenga. Loring! Tahimik! Tahimik! Bulong dito ni Bakoy. Subalit kahit anong pagpapatahimik niya noon sa kanyang asawa, bigo siyang magawa ito. Bukod kasi sa nararamdaman nitong takot sa nilalang, ay ang patuloy na paglakad ng aswang sa kanilang bubong na para bang naghahanap yon ng lugar na maaari niyang lagusan. Sa paglipas pa ng isang oras, tuluyan na ngang tumalon ang aswang na yon sa kanilang bakuran at agad din naman itong kumaripas ng takbo papalayo sa kanilang bahay. Kasabay ng paglisa nito ay ang pagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na muli pang nakatulog sila Bakoy hanggang sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan, maaga pa silang kumonsulta sa isang albularyo upang mapatingnan ang kanilang tahanan. Nais kasi nila noong magbao ng mga pangontra nang sa gayoy hindi na sila malapitan pa ng mga tiktik. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, nagkataon namang abala ito sa kanyang gawain, kung kaya't napagpasyahan na lamang nitong pabalikin sila sa pagsapit ng hapon. Habang sila ay naglalakad, panay naman ang ginagawa nilang pag-uusap, ukol sa nilalang na gumambala sa kanila noong nagdaang gabi. Bakoy, sa tingin mo, sino ang demonyong yun? Balita ko, hindi nananalo ang mga aswang kapag kababaryo niya nagdadalang tao. Tanong ng kanyang ama. Nang marinig ni Bakoy ang sinabi nito, hindi naman niya nagawang makasagot sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung sino ang nilalang na bumisita sa kanila. Hindi rin niya maaaring paghinalaan ang karatig nilang baryo sa kadahilanang hindi naman siya tubo sa lugar na yon upang husgahan ang mga taong naninirahan doon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang kanilang tahanan. Kanya-kanya na sila noong gawa ng kanilang mga trabaho upang maging magaan para sa kanila ang araw na yon. Kinahapunan, tanging si Bakoy na lamang at si Loring ang tumungo sa bahay ng albularyo. Nagkataon din kasing nagbilad noon ng mga tuyo ang kanilang ama, kaya hindi niya ito maaaring iwan.
Bukod kasi sa mga pusang gumagala sa paligid, ay napakarami ding nakatirang mga daga sa ilalim ng kanilang bahay. Nang marating na nila noon ang bahay ng albularyo, agad din naman sila noong pumasok sa pamamahay nito. Formal sila doong nagpakilala, nang sa gayoy kahit papaano kilala sila ng albularyong kanilang hinihingian ng tulong. Tama kayo ng hinala, Bakoy. Tik-tik nga ang nagmarka sa iyong asawa. Ngunit kayo ay mapalad dahil merong mga elementong nagbabantay sa iyong anak. Wala kayong dapat ipag-alala. Nasa ligtas na mga kamay ang ipinagdadalang tao ng iyong asawa. Heto, kunin mo itong mga tuyong makabuhay nang sa gayoy magsilbi itong bakod para sa iyong anak. Kung tutuusin, hindi nyo na ito kailangan pa. Itago nyo na lang. Baka may paggagamitan pa kayo sa hinaharap. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Bakoy, ay halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkalito. Ilang ulit niya man kasing isipin ang bagay na yon, pero hindi niya talaga lubusang maintindihan ang lahat ng sinabi sa kanya ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nga nila noong umuwi upang makapagpahinga. Kailangan kasi nila noong makauwi ng maaga dahil tutungo pa itong si Bakoy sa bukid upang tingnan ng mga bago niyang itinanim na mga kamote. Sa pagdating niya sa bukid na kanyang sinasaka, bumungad sa kanya ang napakaraming ugat ng mga kamote na nasa malulusog na estado. Dahil sa kanyang mga nakita, ay hindi niya napigilang magtaka sa kadahilanang noong nakaraang araw ay wala pa namang nakatubong mga kamote sa kanyang bukid. Alam niya kasing naubos na ang kanyang mga kamoteng itinanim noong nagdaang araw, kung kaya't naging palaisipan para sa kanya ang mga malakabuting pagtubo ng mga kamoteng yon. Sa pag-iikot niya sa kanyang bukid, doon tumambad sa kanya ang dalawang babae na matyagang nagtatanim ng mga binhi ng puno. Anong ginagawa niyo rito? Nagtataka at gulat na tanong ni Bakoy. Nang marinig ito ng dalawang babae, agad din namang tumingin ito sa kanya habang nakangiti. Nagtatanim kami ng mga binhi, Ginoo, upang ikaw ay makabawi sa iyong pagkalugi. Huwag kang mag-alala. Wala kaming hinihiling na kapalit sa pagtulong namin sa iyo. Sagot naman ng isang babae. Nang marinig ito ni Bakoy, hindi na niya nagawa pang makasagot sa kadahilan ng napakarami na noong mga katanungang umiikot sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na lamang niyang maupo sa tabi habang patuloy na pinagmamasdan ang dalawang babae. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Bakoy, doon sumambulat sa kanyang mga mata ang kakaibang estilo ng dalawang babae sa pagtatanim ng binhi. Ayon kay Bakoy, na kapag nailibing na ng mga ito ang binhi ng puno, ay meron silang inilalagay na isang kakaibang langis na halos segundo lamang ang pagitan sa pag-usli ng tanim sa buto nito. Minuto lang din naman ang kinakailangan upang tuluyan na itong lumaki at magkaroon ng mga bunga. Dahil sa kanyang mga nasilayan noon, kung kaya't hindi niya naiwasang magtanong sa mga misteryosong babae. Ale? Ano ho yung ginagawa nyo?
Bakit niyo ho napapatubo ng ganyang kadali ang mga binhing yan? Nagtatakang tanong dito ni Bakoy. Nang marinig ito ng dalawa, muli na naman itong tumingin sa kanya habang nagwiwika ng, Huwag mo nang ipagtanong ang bagay na yan, Bakoy. Ang mahalaga, nakabawi kami sa kabutihang ipinakita mo sa amin. Hayaan mo, patuloy naming babantayan ang iyong anak hanggang sa maisilang ito sa mundo ninyo. nang marinig ni Bakoy ang sinabi nito, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa labis na pagkagulat. Maliban kasi sa sinabi ng babaeng yon, ay ang pagpasok sa kanyang isipan ng mga sinabi ng albularyo noong sila ay nagpakonsulta. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga napagtanto ni Bakoy na maaaring ang dalawang babaeng yon ay ang mga elementong sinasabi ng albularyo. Matapos yan, wala nang nagawa noon si Bakoy kung hindi titigan ang dalawang babae habang nakaupo sa lupa. Labis-labis na kasi noon ang panginginig ng kanyang mga paa na dumating na sa puntong wala na itong kakayahan para siya ay itayo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang tumayo ang dalawang babae upang siya ay lapitan. Sa paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, doon sumambulat sa kanya ang mga kakaibang mga mata ng dalawang babae. Ibang-iba din ang kulay ng balat nito na parabang nagkukulay luntian sa tuwing tinatapatan nito ng liwanag ng araw. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang nagpaalam ang dalawang babaeng yun sa kanya na uuwi na sila. Bakoy, mauna na kami sa'yo ha. Marami pa kasi kaming tatrabahuhin ngayong gabi. Kasama na dyan syempre ang pagbantay namin sa inyong bahay. Kasabay ng pagwika nito, ay ang agad naman nilang pagtalikod sa kinaroroonan ni Bakoy. Nang tuluyan ang mawala ang dalawang babae, doon pa lamang nagkaroon ng lakas ng loob si Bakoy upang tumayo at maglakad pa uwi sa kanilang bahay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nananatiling tulala pa rin itong si Bakoy dahil sa kanyang mga naranasan. Sa pagsapit ng oras ng kanilang tulugan, nananatiling nakikiramdam itong si Bakoy. Hindi siya noon nagawang dalawin ng antok sa kadahilanang inaasahan na niya ang muling pagbabalik ng mga tiktik. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, muli na naman siyang nakaramdam ng ingay sa buong paligid. Animoy sa pagkakataong yon, ay meron namang baboy na naglalakad sa kanilang bakuran. Mahina lamang ang ginagawang pag-ungol at paghinga nito na parabang nagmamasid lang din sa paligid. Dala ng kuryosidad noon ni Bakoy, buong tapang niya itong sinilip sa siwang ng kanilang bahay. Maniwala kayo o hindi, pagsipat ni Bakoy sa labas ng kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang isang napakalaking baboy na halos kasing laki na ng isang kalabaw. Meron din itong matutulis na mga buhok at namumulang mga mata. Mahahaba din ang pangil nito sa kanyang bunganga at meron itong mga kuko na hindi karaniwang makikita sa mga ordinaryong baboy. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, panay naman ang ginagawa niyang panalangin sa Panginoon upang sila ay iligtas sa kapahamakan. Ilang minuto lamang ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon ay merong nagpakitang dalawang nilalang na halos maihahalin tulad mo sa isang ahas na merong kaanyuan ng isang tao.
Sa pagsilay ng dambuhalang baboy sa mga nilalang na yon, ay agad din naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Nang tuluyan na itong makalapit sa mga malaahas na nilalang, agad din naman itong napuluputan ng kanilang mga buntot ng walang kahirap-hirap. Kahit anong pagpupumiglas noon ng baboy, bigo itong makawala sa napakahigpit na pagkakagapos sa kanya ng dalawang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nakarinig si Bakoy ng paghuni ng tiktik, di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang marinig ito ng dalawang nilalang, agad din naman nilang hinanap ang kinaroroonan ng tiktik. Pagsipat nila sa dalawang punong malapit sa bahay nila Bakoy, doon sumambulat sa kanila ang dalawang mapupulang mga mata ng tiktik. Walang sabi-sabi, agad naman itong sinugod ng mga malaahas na nilalang hanggang sa hindi na ito naabot ng kanyang mga paningin. Nang wala nang masipat si Bakoy noon sa paligid, ninais na lamang niyang mahiga habang patuloy pa ring nakikiramdam. Hanggang sa lumipas ang oras, hindi na niya namalayan na tuluyan na pala siyang nakatulog dahil sa antok at pagod. Kinaumagahan, maaga pa siyang umalis sa kanilang pamamahay upang anihin ang napakaraming kamote sa kanyang bukirin. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, matagumpay naman itong naibenta ni Bakoy sa bayan. Masayang-masaya siya noon sa kadahilan ng triple ang naging benta niya sa mga itinanim na kamote ng dalawang babae. Sa pagbagtas niya ng daan pabalik sa kanilang tahanan, muli na naman niyang nakasalubong ang dalawang babaeng yon na patungo sa bukiring kanyang sinasaka. Kahit anong pagpigil niya noon sa mga ito, ay hindi siya nito pinapakinggan na parabang ang nais nila ay maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, muli na namang bumalik ang tiktik at iba pang nilalang sa kanilang tahanan upang pagtangkaang kunin ang kanilang supling. Subalit hindi nila ito nakakayang gawin, gawa ng naroon pa rin ang dalawang nilalang na nagbabantay sa pamamahay ni Bakoy. Hanggang sa pagsapit noon ng buwan ng kapanganakan ng kanyang asawa, ay patuloy pa rin sila nitong ginagabayan at pinagtatanggol sa iba't ibang uri ng nilalang. Labis-labis naman noon ang pasasalamat ni Bakoy, gawa ng merong mga mabubuting elemento ang gumagabay sa kanilang tahanan. Ilang taon pa ang lumipas at nagawa ng mapalaki nila Bakoy ang kanilang nag-iisang anak. Matagumpay na din sila noong nakaahon sa kahirapan dahil na din sa tulong ng dalawang elementong naging kanyang kaibigan. Labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa mga ito dahil sa nagawa nitong pagyamanin ang kanyang pamilya. Hanggang sa pagtanda noon ni Bakoy, ay baon-baon pa rin niya sa kanyang alaala noong nagbigay lang siya ng kamote sa dalawang babae. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakasimple lang na gustong palabasin ng kwento na to. Maging mabait ka sa kapwa mo at maging mapagbigay ka. Wala na, yun lang talaga yung punot dulo ng kwento eh. Kasi kung pakikinggan nyo ng buo, parang simpleng kamote lang yung binigay ni Bakoy, pero yung balik naman sa kanya, hindi ko masabing triple, parang 10 ulit pa yung naging kapalit para sa buong pamilya niya. Tsaka hindi lang siya. Tsaka dagdag ko lang, napakayaman na neto ni Bakoy. Di ko alam kung dahil na rin sa tulong ng mga kaibigan niya o masipag lang siya o talagang napakabuti lang nitong tao. Kaya sobra siyang blessed ni Lord. Kaya yun lang yung simple, yun lang yung moral ng kwento na to. Maging mapagbigay,
Huwag maging madamot lalo na sa mga taong talagang nangangailangan. Well, kung may mabibigay kayo, bigay nyo. Pero kung wala rin, tas pares naman kayong gipit, siguro naman maiintindihan kayo ni Lord na wala kayong maibibigay. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.